Tayo pong lahat ay manalangin. Banal at mahabaging Amang Diyos na sa amin ay nagmamahal, sa huling panahon na itinakda mo, ang mundo ay napuno ng kasalanan. Ngunit sa gitna ng mga ito, una ninyo po kaming tinawag tungo sa kaligtasan, inihiwalay kami bilang mga banal, at sinasamahan kami upang makapamuhay ng karapat-dapat bilang mga anak ng Diyos sa natitira naming buhay. Salamat po sa iyong tulong at biyaya. Salamat po sa biyaya na nangangalaga sa lahat ng aming mga iglesia sa buong bansa at maging sa buong mundo sa panahon ng mga kahirapan sa huling panahon, at tinutulungan kami na magpatotoo ng ebanghelyo ng mas matapang upang maganap ang gawain ng pagliligtas araw-araw. Sa lahat ng mga kapatiran na nag-iingat ng kanilang pananampalataya at ipinapangaral ang ebanghelyo sa gitna ng mga kahirapang ito, pakiusap, panghawakan mo po sila ng iyong kamay sa pamagitan ng biyaya ng Diyos, salita at kapangyarihan na magpatotoo ng ebanghelyo ng Panginoon ng mas matapang upang maraming mga kaluluwa ang maligtas at sila ay maging kagalakan at kalwalhatian sa Diyos. Pakiusap, kumilos ka po nawa sa lahat ng nangangaral at punuin sila ng kapangyarihan ng salita at ng banal na espiritu. Pakiusap, panumbalikin mo rin po ang mabuting kalusugan ng mga may sakit upang magkaroon pa sila ng maraming pagkakataon na maglingkod sa iyo at magamit ng Panginoon sa pangangaral ng ebanghelyo sa natitira nilang buhay. Maraming salamat po sa pagpapahintulot na maging maayos ang summer retreat ngayong taon sa pamagitan ng biyaya ng Diyos sa kabila ng mga kahirapang dulot ng COVID. Sa ngayon, tapos na po ang 5th batch at ang 6th batch ay patuloy na idinadaos. Hanggang sa huling batch, pakiusap, kumilos ka po upang maraming kaluluwa ang maligtas at magbigay ng dakilang kalwalhatian sa Diyos. Ang Panginoon na nagbibigay sa amin ng biyaya ayon sa panahon at nagpapahayag sa amin ng daan na dapat naming laharan, pakiusap, punuin ninyo po kami ng salita na aming kailangan. Panghawakan mo po kami ng iyong mahabaging mga kamay upang walang sinumang kaluluwa ang mawalay sa biyaya ng Diyos. Kami po ay nananalangin sa pangalan ng Panginoong Hesukristo at kami po ay umaasa sa banal na Espiritu na gabayan kami sa lahat ng oras na ito. Amen. Tingnan po natin sa ating mga Biblia, mga Hebreo chapter 2. Mga Hebreo chapter 2. Hebreo chapter 2, verse 1 hanggang 4. Basahin po natin ang sabay-sabay, Hebreo chapter 2, verse 1 hanggang 4. Kaya't dapat nating pag-ukulan ng higit pang pansin ang mga bagay na ating narinig. Baka tayo'y matangay na papalayo, sapagkat kung ang salita na ipinahayag sa pamagitan ng mga anghel ay may bisa, at ang bawat paglabag at pagsuway ay tumanggap ng kaukulang parusa, paano nga tayo makakatakas kung ating pababayaan ang ganito kadakilang kaligtasan? Ito ay pinahayag ng una sa pamagitan ng Panginoon at pinatunayan sa atin ng mga nakarinig sa Kanya. Napawang pinatotohanan din ng Diyos sa pamagitan ng mga tanda at ng mga kababalaghan at iba't ibang himala at ng mga kaloob ng Espiritu Santo na ipinamahagi ayon sa Kanyang kalooban. Dahil sa COVID-19, hindi natin magawang makapagtipon ng malaya at magkaroon ng mga retreat sa loob ng 2.5 taon. Hanggang ngayon, hindi pa nawawala ang COVID. Ngunit ngayon
ay nakapagtipon na tayo ng walang problema. Yung sixth batch ng summer retreat, ito ay para sa mga middle at high school students. At mula naman sa August 19, ang seventh batch ay magsisimula na. Ang ating retreat ay ginaganap ng walang malaking problema at napakaraming mga baguhan ang dumating at nakinig sa salita. Naniniwala po ako na maraming mga kaluluwa ang naligtas, kaya't ako'y nagpapasalamat at nagluluwalhati sa Diyos. At syempre po, salamat po sa lahat ng mga kapatiran na nagpagal ng sama-sama. Maaring kayo po ay magtatanong. Kaya ibibigay ko po sa inyo yung statistics ng first hanggang fifth batch ng summer retreat. Meron pong 44,607 na katao yung dumalo sa limang batches ng summer retreat. 6,588 naman po ang baguhan at 4,093 po ang nagpabautismo. At hanggang sa ikalimang retreat po, o dun sa ikalimang summer retreat, ang offering naman po para dun sa construction ng retreat center, ito po ay humigit kumulang dun po sa US dollars ng halagang 219,100 US dollars. Maraming salamat po. Ngayon, naniniwala ako na sa ika-anim at ikapitong batch, sa biyaya ng Diyos, ang retreat ay magpapatuloy ng maayos sa tulong ng Diyos. At nagpapasalamat ako na maraming kaluluwa ang maliligtas sa pagkakataong ito. At salamat sa lahat ng mga nananalangin at nagtutulungan upang iligtas ang kahit isang kaluluwa na may parehong puso sa mga evangelist at counselors. Gaya ng sinabi ni Jesus, kung saan may dalawa o tatlong tao na nagkakatipon sa aking pangalan, ako ay kasama nila. Yung nagdarasal ng nag-iisa ay hindi nag-iisa sa Diyos. Kaya naman, naniniwala ako na yung kasaysayan ng dakilang pagligligtas ng Diyos ay naisasagawa dahil maraming taong ligtas ang nagdarasal, gumagabay sa mga taong hindi paligtas, at nagtutulungan para sa gawain iyon. Nais ko pong ibahagi ngayon ang ilang mahalagang salita. Ito ay para sa mga bagong ligtas at mga nakapakinig ng salita noong summer retreat. Liban po sa summer retreat, patuloy nating idinaraos ang Bible seminar. Meron ding counseling, online evangelism, at iba't ibang paraan. Mula sa lahat ng mga nakinig ng ebanghelyo, merong malinaw na naligtas at yung iba naman ay hindi. At mula sa kanila, ang iba ay naligtas sa minsanang pakikinig at yung iba naman ay sa paulit-ulit hanggang sila ay tunay na maligtas. Napakinggan ko po ng ilang ulit yung mga patutuo ng mga dumalo sa retreat. Sila po yung mga naligtas. Iniisip ko po na kung ang lahat ng taong nakinig ng salita ay naligtas, napakarami po ng kanilang bilang. Ngunit kahit pagkatapos na makapakinig ng salita, mayroong mga tao na hindi kumbinsido at sila po ay lumalayo sa Diyos. Mayroong mga tao na patuloy na pumupunta sa church, subalit hindi tiyak ang kanilang pananampalataya. At yung mga nabubuhay na gaya ng mga tao sa sanlibutan na sumusunod sa mga uso sa mundong ito sa halip na mabuhay ng mabuting buhay bilang anak ng Diyos.
Opo, ito ay hindi karapat-dapat na buhay Kristiyano. May mga tao na nagpapatotoo na sila'y ligtas na, ngunit minsan ito po ay nakakapagtaka kung tunay nga ba silang ligtas. Kapag ang isang tao ay malinaw na nagpapatotoo na siya'y ligtas na, tayo'y nagagalak at nagpapasalamat. Subalit, sa ating puso ay nagsasabi tayo ng, "Let us wait and see." Kapag yung isang tao ay nagpapatotoo na sila'y ligtas na, huwag nyo naman pong sabihin ang naririnig nila yung "Let us wait and see." Ano po ba ang dapat nating maobserbahan sa kanila? Tulad ng, nabubuhay ba sila ng mabuting buhay Kristiyano? Kung tunay silang ligtas, dapat silang nasa mga regular fellowship gaya ng Sunday at Wednesday service, Bible seminar, cell group fellowship. Hindi mabubuhay na nag-iisa ang born again Christian. Hindi po. Siya ay lalago sa pananampalataya kung siya ay nasa fellowship, nag-aaral ng salita at nananalangin. Walang sino man ang maipapanganak at lalaki ng mag-isa. Nang sila ay bata pa, sila ay lumalago sa pamagitan ng pag-iingat at pagmamahal ng kanilang magulang at pamilya. Paglaki nila, natututo sila sa pakikisama sa mga kaklase nila doon sa eskwelahan, at kapag naman namumuhay na sila sa lipunan, ay natututo sila sa mga katrabaho nila o kaya naman ay natututo sila sa komunidad. Kapag may natutunan silang mali, ito'y dapat nilang matukoy. Ganito nagiging mas matured ang isang tao. Gayun din naman yung mga Kristiyano na hindi maliligtas sa pamagitan ng kanilang sarili. Subalit, naligtas sila sa pamagitan ng pakikinig at pagkaunawa sa salita mula sa mga panalangin at tulong ng mga unang naligtas. Pagkatapos nilang maligtas, wala rin silang kakayahan na lumago at mabuhay ng mabuting Kristiyano sa kanilang sarili. Kaya't napakahalaga na dumalo sa mga fellowship. Kung sinasabi mo na ikaw ay ligtas na, subalit hindi ka naman dumadalo sa mga fellowship, sa tingin ko ay meron pong problema. Merong mga tao na hindi po nila gusto ang kanilang ginagawa sa church at merong mga taong hindi nila gusto sa church. Ang ligtas ay nakakagawa pa rin naman po ng pagkakamali sa pananalita at sa kanilang kilos. Dahil dito, may ibang mga tao po ang nadidismaya. Ang ilan ay ayaw dumalo sa church dahil nakikita nila yung mali ng iba bagamat sila rin naman mismo ay may maraming kakaulangan. Ito po ay napakalaking pagkakamali. Kung ganito tayo, pakikitunguhan ng Diyos, walang sino man po sa atin ang makakatayo sa harapan ng Diyos. Tinutulungan at minamahal ng mga magulang ang kanilang mga anak kahit pa nagkakamali o minsan naman po ay umaasal ng masama nung sila ay mga bata pa. Iniisip po ng mga magulang na bagamat sila ay immature at maraming pagkukulang sa ngayon, subalit kapag sila ay lumaki na, ang lahat naman ay magiging maayos. Sinasabi sa Biblia, pinapasa nito ang lahat ng bagay, pinaniniwalaan ang lahat ng bagay, inaasahan ang lahat ng bagay, tinitiis ang lahat ng bagay. Tama po ba? Bagamat ligtas na sila, marami pa rin silang problema bago sila lumago. Hindi mo dapat tinitignan ang isang bagay ng ganito. Kahit tayo'y ligtas na, pinagbibigyan pa rin tayo ng Diyos kahit marami tayong pagkukulang. Tayong mga hindi perpekto ay lalago sa pananampalataya kung magkakasama tayo sa fellowship at maisa sa katuparan natin ang perpektong gawain ng Diyos. Hindi kumikilos ang Diyos sa atin dahil perpekto na tayo. Kahit na tayo ay may pagkukulang, kahinaan at problema,
Gumagawa ang Diyos ng dakilang gawain sa pamagitan natin kapag tayo ay nagkakaisa, natututo, at sumusunod sa salita at namumuhay ayon sa kalooban ng Panginoon. Kaya sinasabi ko, hindi ko kaya, pero kaya natin. Dapat tayong manatili doon sa grupong natin. Ang manatili dito ay patunay na ikaw ay ligtas. Kasi ang hulugan nito ng magmahalan kayo sa isa't isa. At mayroon ding mga nagsasabi na ligtas na sila subalit hindi pa rin iniiwan ang dati nilang buhay. Mayroon ding napapahiwalay ng dahil sa mga napapanahong kasamaan sa mundo. Kaya minsan kapag may mga miyembro na nagpupunta sa church para magpuri, manalangin at makinig ng salita, subalit ang kanilang pag-iisip, pananalita at kilos ay tulad pa rin sa hindi mananampalataya sa labas ng church. Nalalaman mo kung sila ay ligtas. Kung sila'y lumalago sa pananampalataya, sila'y mababago. Yung panahon po yung makakapagsabi, kaya nga dun sa Santiago chapter 2 sinabi, subalit may magsasabi, ikaw ay mayroong pananampalataya at ako'y mayroong mga gawa. Ipakita mo sa akin ang iyong pananampalatayang walang gawa at ipapakita ko sa pamagitan ng aking mga gawa ang aking pananampalataya. Ang pananampalataya ay nabuo sa espiritu at isip. At kapag tiyak ang pananampalataya, yung isip ay nagbabago at ang buhay ay nagbabago. At ito ay tiyak na nagbabago. Kung saan may buhay, mayroong paglago. Tulad ng mga halaman ay may proseso ng pamumunga, ay gayon din ang mga hayop. May proseso ng paglaki at pagmature. Kaya sa ilang sandali matapos na maligtas, ang isang tunay na Kristiyano ay nabuo bilang isang mature na Kristiyano. Kaya dapat tayong maging matiyaga at tulungan ang bawat isa sa kanilang mahinang pananampalataya at gabayan ang bawat isa. Kaya sa summer retreat na ito, marami tayong natutunan na salita ng Diyos. Mula po dun sa una hanggang huling araw ng summer retreat, 3 araw at 4 na gabi, marami tayong sessions, meron din po tayong counseling at pagkatapos nito, patuloy tayong nagtitipon sa church upang matuto ng Biblia. Yung pinaka dapat nating gawin bilang Kristiyano, ito ay ang matutunan ang salita ng Diyos. Kasi sinasabi po sa Roma, 10:17, kaya pananampalataya ay nanggagaling sa pakikinig at ang pakikinig ay sa pamagitan ng salita ni Kristo. Ang Diyos ay hindi komplikadong Diyos, kundi yung Diyos na nasa Biblia. Kaya sa Juan chapter 1 verse 1, sa simula ay ang salita, at ang salita ay kasama ng Diyos, at ang salita ay Diyos. Sa halip na sabihin na mayroong Diyos, ang sinabi sa talatang ito ay ang salita. Nang nagpakita ang Diyos sa tao, ito ay sa pamagitan ng salita. Nakakausap natin ang mga tao kahit hindi harapan. Sa panahong ito po, maaari tayong tumawag o makipagpalitan ng mga messages, tama po ba? Habang nag-uusap po tayo o nagte-text message sa taong ito, nababasa natin dito yung kanilang isip at kanilang iniisip. Kaya kahit hindi mo pa siya nakikita ng personal, masasabi mo kung anong klaseng tao siya o kung ano yung tingin niya sa atin sa pamagitan ng madalas na pakikipag-usap sa kanya. Maaari kang magkaroon ng malapit na relasyon sa kanya at kapag nagkita na kayo sa ibang pagkakataon, mararamdaman mo na parang antagal na ninyong magkakilala dahil nag-uusap kayo. Kung hindi kayo nag-uusap habang magkasama, wala kang ideya kung ano yung nasa isip niya, yung iniisip niya o tingin niya sa iyo, tama po ba? Ang Diyos ay nakikipag-usap sa tao. Kailangan nating makinig sa salita ng Diyos, kaya't nalulugod yung Diyos kapag narinig ng tao ang salita ng Diyos. Nakikilala natin ang Diyos sa pamagitan ng mga salita. Alam natin ang pag-ibig ng Diyos. Alam natin ang biyaya. At nakilala natin ang Diyos sa pamagitan ng mga salita. Ang malaman ng salita ay ang kilalanin ng Diyos.
Ngunit may ilang mga tao ay hindi alam ang Biblia, kaya hindi nila talaga kilala ang Diyos. Kaya iyon yung dahilan kung bakit ginagawa natin pinakamahalagang matutunan ang salita sa tuwing tayo ay nagtitipon, tuwing Lunes at tuwing Miyerkules. Kung matuto kang mabuti ng Biblia, maliligtas ka at makikilala mo ang Diyos. Jeremias chapter 29 verse 13, sabi ay hahanapin ninyo ako at matatagpuan kapag hinanap ninyo ako ng inyong buong puso. Hinahanap mo ako ng buong puso. Sana hanapin. Hindi hinahanap ang Diyos sa kabunduhan. Hindi natin kailangan pumunta doon sa mga espesyal na lugar. Hindi natin kailangan pumunta sa mga lugar na ito upang makilala ang Diyos, ngunit ito'y sa pamagitan ng salita. Sa mga naligtas na mga banal, laging naroon ang salita ng Diyos. Ang banal na espiritu ang nagtuturo ng salita sa pamagitan ng isang tao at tayo ay natututo at nakakaunawa. Kaya nga po doon sa Apokalipsis chapter 1 verse 3, ang sabi nito, mapalad ang bumabasa at ang nakikinig ng mga salita ng propesiya at tumutupad ng mga bagay na nasusulat dito. Kailangan natin itong mabasa, subalit hindi natin ito maunawaan kapag binabasa lamang natin itong mag-isa. Kailangan din nating makinig. Ang pakikinig sa salita ay tinuturo at natutunan ng taong unang nakaunawa nito. Yung mga nakikinig at yung mga tumutupad sa nakasulat sa kanilang mga puso at sa kanilang buhay ay tatanggap ng pagpapala sa Diyos na ipinangako sa mga salita sa Biblia. Kaya nga, kung ano ang narinig na natin, ang iba ay nakakarinig lamang sa pamagitan ng kanilang mga tenga nang walang pagkaunawa at ang ilan ay nakakarinig sa isang tenga, tapos lalabas naman po sa kabilang tenga. Kaya hindi po pwede ito. Kailangan nating makinig sa salita, pag-isipan at unawaing mabuti ang salita sa ating mga puso. Iniingatan ko ang iyong salita sa aking puso upang huwag akong magkasala laban sa iyo. Dapat nating panatilihin ang salita sa ating mga puso upang hindi tayo magkasala pagkatapos maligtas. Hindi po pwedeng ilagay na lang natin sa bag o bookshelves ang ating mga Biblia. Paano mo maisa sa puso ang salita? Dapat tayong patuloy na matuto, makinig, magbasa, magsaulo at panatilihin ang mga salitang ito ayon sa ating mga puso. Kaya ang dahilan kung bakit natin binibigkas ang mga salita sa Biblia ay dahil kung marami tayong binibigkas na salita sa Biblia, mailalagay natin ang salita sa ating mga puso. Pagkatapos, yung salita ang mamamahala sa ating puso. Binabago ng Espiritu Santo ang ating puso sa pamagitan ng salita. Isinasagawa ang katangian ng Diyos, ipinagtatanto ang kalooban ng Diyos at binibigyan tayo ng sigasig na gawin ang kalooban ng Diyos ng may lakas ng loob at ng lakas. Kapag inilalayo natin yung ating sarili sa salita, lumalayo tayo sa Diyos at kapag inilalayo natin ang ating sarili sa Diyos, nagiging mas malapit tayo sa sanlibutan. Hindi natin dapat gawin yun. Kaya nga kung titingnan natin dito sa Hebreo chapter 2 verse 3, paano nga tayo makakatakas kung ating pababayaan ang ganitong kadakilang kaligtasan? Sinasabi na may dakilang kaligtasan. Ang unang layunin kung bakit tayo nag-aaral ng Biblia ay upang magligtas ng naliligaw na kaluluwa. Sa Juan 5:39, sinasaliksik ninyo ang mga kasulatan sapagkat iniisip ninyo na sa mga iyon ay meron kayong buhay na walang hanggan at iyon ang nagpapatotoo sa akin. Iniligtas ng Panginoon ang ating mga kaluluwa sa pamagitan ng biyaya ng Diyos sa pamagitan ni Jesucristo. Ikaw ay naligtas, ikaw ay ipinanganak na muli, ikaw ay may buhay na walang hanggan. Lahat na ito ay may parehong kahulugan na napakadakilang kaligtasan. Ang Panginoon ay nagbigay sa iyo ng kaligtasan. Ayon sa Efeso 2:8, sapagkat sa biyaya kayo'y naligtas sa pamagitan ng pananampalataya at ito'y hindi sa pamagitan ng inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Napagtanto natin ang biyaya ng Diyos at naligtas sa pamagitan ng pananampalataya. Ang biyaya ng Diyos ay hindi biyaya kung tinanggap natin ito sa pamagitan ng paggawa ng anuman.
Kung mababayaran tayo sa ating pagsusumikap, hindi ito biyaya. Kung tayo ay naligtas sa pamagitan ng paggawa, natural na ibinibigay ito sa atin bilang gantimpala sa ating pagsusumikap. Ang biyaya ay pagbibigay ng kailangan mo ng walang anumang pagsisikap o kwalifikasyon. Iyon po yung biyaya. Kahit na ang isang makasalanan ay gumawa ng mabubuting gawa, hindi siya maliligtas. Kahit na ibigay ng isang makasalanan ang lahat ng meron siya sa mundong ito, hindi siya maliligtas. Maliligtas ba ang pinakamayamang tao sa mundo sa pamagitan ng pagbibigay ng lahat ng meron siya? Siyempre hindi po. Ito po ay kaloob. May parehong kahulugan po yung kaloob at biyaya. Ngunit kahit ngayon, iniisip ng marami ang pagpunta sa simbahan ay paniniwala kay Jesus at kung magsisikap ka, maniniwala ka ng mabuti. Magsikap ng husto ang ginagawa mo. Kaya't sinasabi ng mga tao, kailangan mong maniwala ng mabuti. Kailangan mong maniwala ng masipag. Idinaragdag yung salitang masipag sa salitang paniniwala. Hindi ko alam kung pang-uri ba ito o pang-abay, pero kailangan daw maniwala ng mabuti o masipag. Ang pinaniniwalaan natin ay si Jesus, pero ng mabuti. Nangangulugan na dapat tayong gumawa ng mabuti. Kaya naman, ang nangyari ay naging grace plus may good deeds. Pero gaano ba dapat maging mabuti? Hindi natin ito magagawa hanggang sa tayo po ay mamatay. Hindi natin ito kaya. Iisa lang ang paraan para libreng ibinibigay sa atin ng Diyos. Hindi dahil sa hindi mahalaga yung biyaya ng Panginoon. Ngunit dahil hindi natin ito magagawa, kaya naman walang choice yung Diyos kundi ibigay ito ng libre. Upang libreng ibigay ito ng Panginoon, dapat bayaran ng Diyos ang ating mga kasalanan at kahatulan na nararapat sa atin. Sa makatuwid, ang pinakadakilang biyaya ay si Jesucristo, ang matuwid na Panginoon. Siya po ay namatay para sa mga di matuwid at mga makasalanan at pinatawad ang ating mga kasalanan magpakailanman sa pamagitan ng ibinuhos na dugo ni Jesucristo upang iligtas tayo. Kapag napagtanto at naniwala tayo sa biyayang iyo, natanggap natin ang kapatawaran ng mga kasalanan, kaligtasan at buhay na walang hanggan at lahat ng ito ay nangyari ng sabay-sabay. Kaya ipinasya kong ibahagi ang paksang ang pinakadakilang kaloob ng Diyos, kaligtasan. Yung kaligtasan po yung pinakadakilang kaloob ng Diyos na ibinigay sa atin, kaligtasan ng ating kaluluwa. Sa panahong ito, may mga taong hindi nakapagnegosyo dahil sa coronavirus at nagkaroon ng maraming kahirapan. Kaya naman nagkaroon ng tulong mula sa gobyerno. May mga ibinibigay na tulong ang gobyerno para doon sa mga maliliit na negosyo, sa mga restaurant at sa mga nahirapan dulot ng coronavirus. Tama po? Hindi lamang po sa mga negosyo, kundi sa buong bansa po. May halaga o tulong sa city government at sa provincial government. Halimbawa, mayroong tulong na ibinibigay sa mga mamamayan ng Gyeonggi-do. Nakita ko po doon sa Kakao Talk na nagbigay ang Gyeonggi-do Provincial Government sa akin ng 100,000 won. Salamat po sa gobyerno para po doon sa 100,000 won. Pero hindi ko pa po ito nagagamit. Meron po itong dalawang layunin. Ito po ay para tulungan yung lokal na ekonomiya at tulungan ang bawat isa dahil po sa kahirapan. Pero alam niyo po ba? Takot yung mga tao na baka hindi sila makatanggap ng tulong kapag lumipas na yung araw at maaring hindi na sila makatanggap kahit na mag-apply pa ulit sila. Natural lang na sinisikap nila ito huwag mapalampas. May mga taong nakakakuha ng milyon-milyong won, yung ilan naman ay daang libong won, at natural lang na kailangan ang ganitong tulong magkano man ito, tama? Nagsisikap ng husto ang mga tao dahil natatakot silang hindi sila makatanggap. Subalit, hindi nila gusto yung dakilang kaloob na ibinibigay ng Diyos sa kanila bagamat iniligtas ng Diyos ang mga makasalanan na mapupunta sa impyerno at inilipat sila sa langit kahit binibigyan sila ng Diyos ng buhay na walang hanggan. Upang ang sinuman sa Kanya ay sumampalataya at huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan.
ang manampalataya ay ang tumanggap. Kung bibigyan ka ng Panginoon ng regalo, sasabihin mo lang naman ay salamat at makukuha mo ito. Kung tatanggapin mo ito, ito'y kaligtasan. Kung hindi naman, ito'y kapahamakan. Subalit, kahit gustong ibigay ito sa iyo ng Panginoon, sasabihin nila, sa susunod ko na lang kukunin. Sabihin din nila, kailangan ko ba talagang kunin ito? Kung gayon, hindi iniisip ng tao na ito'y mahalaga. Halimbawa, ipagpalagay natin na bumili ng lotto ticket ang isa at nanalo ng 100 milyon. Subalit, hindi niya alam na siya ay nanalo kaya't ipinunas niya sa kanyang ilong at tinapon. May isa naman na ibinalot ito sa sigarilyo at sinunog. Yung 100 million won ay lumipad. Paano kung hindi niya ito alam at nalaman niya ito kalaunan, sasama talaga ang loob niya at maaari siyang magpakamatay? Tama po ba? Kung lotto ticket ko yun, ang sitwasyon ko ay bubuti at yayaman ako. Ang ilan ay maaring mapalad na hindi manalo dahil may mga taong nalulugi dahil sa malaking pagkapanalo. Gayunpaman, may mga taong maaring mapalampas ang dakilang biyayang ibinibigay sa kanila. May mga taong labis na nagsisikap at nagtatrabaho upang kumita para lamang sa maliit na sentimos. Sinusubukan nilang gawin ito sa lahat ng paraan. Subalit hindi nila alam ang biyaya ng Diyos na libre niyang ibinibigay. Dahil nitong mga araw, may mga tinatawag tayong voice phishing. May mga taong tumatawag at magsasabi na mag-invest ka ng kaunting pera at magkakaroon ka ng malaking pera o kaya naman ay matatamis yung kanilang mga salita at kalaunan ay tatangayin ang iyong pera. Kaya nga hindi naniniwala ang mga tao kapag binibigyan sila ng libre. Sinasabi nila kapag may magbibigay sa iyo ng mahal na bagay ng libre, halimbawa, kung titignan ninyo yung kakauto, makikita nyo po doon, a new laptop is free just for today. Sinubukan kong tawagan, subalit walang sumasagot. Siyempre, hindi naman po ako naniniwala doon. Walang ganong libre sa mundong ito. Kapag may ibinigay ang Diyos na libre, ang iniisip ng mga tao na isa rin itong voice phishing. Iniisip nila na niloloko sila. Merong ibinibigay na libre ang Diyos na hindi kayang ibigay ng sino man sa inyo. Kaya nga, ang ganitong kadakilang kaligtasan ay hindi dapat baliwalain. Ngayon, tignan natin dun sa Hebreo chapter 2, verse 1. Kaya't dapat nating pag-ukulan ng higit pang pansin ang mga bagay na ating narinig, baka tayo'y matangay papalayo. Ang mga bagay na ating narinig. Lahat ng ating narinig, lahat ng nilalaman ng Hebreo chapter 1 ay masasabing lahat. At hindi lamang iyon, may mga bagay tayong narinig sa church at sa retreat. Mga bagay na ating narinig. Kung titingnan natin sa Colossians chapter 1 verse 5 hanggang 6, sinasabi ng talata na inyong narinig ng una sa salita ng katotohanan ng ebanghelyo na dumating sa inyo, mula ng araw na inyong marinig at maunawaan ang biyaya ng Diyos sa katotohanan. Ang ebanghelyo na dumating sa inyo, ang ebanghelyong ito ay nagsimula sa Israel. Naglibot ito sa Europa, sa Amerika, hanggang sa dumating ito sa Korea, at ngayon po ay sa silangan na medyo nahuhuli. At ang magandang balitang ito ng kaharian ay ipapahayag sa buong daigdig bilang patotoo sa lahat ng mga bansa at pagkatapos ay darating ang wakas. Alam ba ninyo na ang Bibliyang ito ay naisali na sa 3,400 languages at ito'y ipinangaral sa kaduluduluhang bahagi ng mundo? Ang ebanghelyong ito ay ipinapangaral sa atin na inyong narinig ng una sa salita ng katotohanan ang ebanghelyo na dumating sa inyo. Sinasabi nito na inyong narinig mula ng araw na inyong marinig at maunawaan ang biyaya ng Diyos sa katotohanan. Ang araw na iyon ay ang araw na natanggap ninyo ang kaligtasan. Dapat na maunawaan ninyo, oo, unawain ninyo ang biyaya ng Diyos sa katotohanan.
Kaya nga sinasabi dito, kaya't dapat nating pag-ukulan ng higit pang pansin ang mga bagay na ating narinig. Ibig sabihin na dapat talaga nating itong pag-ukulan ng pansin. Nang higit. Dapat nating higit na tanggapin sa ating puso ang salita ng Diyos. At kabilang sa mga salitang iyon ay ang salita ng kaligtasan. Kung natanggap ito ng isang tao at naintindihan ng tama, siya'y tatanggap ng kapatawaran ng mga kasalanan at kaligtasan. Magkakaroon ng buhay na walang hanggan, magiging anak ng Diyos at mapupunta sa langit. Maaring matanggap ng sino man ang ganito kadakilang kaligtasan, kaya nga huwag ninyong palampasin ito. Ang higit na asamin ay ang pag-ukulan ito ng pansin. May isang taong kumita ng malaking pera sa kanyang negosyo. Siya'y sumulong, subalit umatras pabalik. Tama, maaari itong mangyari sa isang tao na kumita ng pera at namuhay ng maayos, maaari siyang bumagsak sa ibang paraan, hindi po ba? Bagamat ang isang tao'y nakinig sa salita na nagdala sa kanya sa buhay na walang hanggan, subalit paano kung nanatili lamang ito sa isip niya ng ilang sandali? Ito'y mawawala. Ito'y aalis papalayo. Huwag po kayong antukin. Hindi dapat ito mawala. Hindi dapat. Paano kung ang isang barko ay naglalayag patungo sa kanyang pupuntahan ay biglang hinampas ng mga alon at bagyo na wala sa direksyon at nagpalutang-lutang, kung gayon yung bagyo ay maaring masira? Ibig sabihin na kahit nakinig kayo sa salita ng Diyos, ang salitang ito ay hindi dapat matangay papalayo. Baka tayo'y matangay na papalayo. Dapat tayong maging maingat na baka tayo'y matangay papalayo. Lagyan po natin ito ng tanda at tignan natin sa Unang Juan chapter 2. Unang Juan chapter 2 verse 24. Unang Juan chapter 2 verse 24. Babasahin ko. Manatili sa inyo ang inyong narinig buwat ng pasimula. Kung nananatili sa inyo ang narinig ninyo buwat ng pasimula, kayo naman ay manatili sa anak at sa ama. Manatili sa inyo ang inyong narinig buwat ng pasimula. Ano itong narinig ninyo buwat ng pasimula? Ito po yung ebanghelyo, yung biyaya ng Diyos. Ito yung bagay na inyong narinig. Manatili sa inyo ang inyong narinig buwat ng pasimula. Ang ibig sabihin, nang manatili sa inyo ay huwag itong hayaang matangay papalayo, kundi hayaang ang salitang ito'y matupad sa nakarinig. Kung talagang mananampalataya kayo, kung gayon, hindi kayo matitison, tama po ba? Subalit, paano kung ang bangka ay parang tinatangay palayo ng malakas na bagyo at hangin, ano ang gagawin natin para hindi mapunta sa malaking lugar? Kailangan po ninyong ihulog yung angkla. Alam po ba niyo yung angkla? Tama po. Sila'y naglalagay ng ganitong itsurang bagay sa gitna ng dagat. Kaya yung angkla ay hindi matatangay palayo. Yung bangka po, hindi matatangay palayo. Ito'y nananatili. Kaya nga, mayroong pangako ang Diyos na angkla ng kaluluwa. Dapat nating ayusin ang angkla ng ating kaluluwa sa salita ng Diyos, sa salita ng katotohanan. Ito'y upang hindi matangay papalayo. Manatili sa inyo ang inyong narinig buhat ng pasimula. Ang inyong narinig buhat ng pasimula, ito ang ebanghelyo. Dapat tayong paulit-ulit na makinig. At sinabi, kung nananatili sa inyo ang narinig ninyo buhat ng pasimula, kayo naman ay mananatili sa anak at sa ama. Ito'y nangangahulugan kapag ang salita ay naunawaan natin at sinampalatayanan, mayroon tayong pagtitiwala na matatanggap ang kaligtasan, kaya ang Espiritu Santo ang tumutulong upang matanggap ito. Kaya nga, kung titignan natin,
doon po sa 1 Corinto chapter 2 verse 12. Ngayon ay aming tinanggap hindi ang espiritu ng sanlibutan kundi ang espiritu mula sa Diyos upang aming malaman ang mga bagay na walang bayad na ibinigay sa amin ng Diyos. Kaya yung Espiritu Santo ang nagpapaunawa sa atin upang manampalataya sa biyaya ng Diyos. Para kanino? Sa kanila na higit na humahanap. Hahanapin ninyo ako at matatagpuan kapag hinanap ninyo ako ng buong puso. May mga taong nakikinig sa salita subalit hindi sinasa puso. Ah, magandang salita ito. Oo, nakikinig sila subalit ang kanilang isip ay nasa ibang lugar. Bagamat sila'y paulit-ulit na nakikinig, wala ito sa puso nila. Hindi ito bumababa sa puso nila. Ang lahat ng salita ay lumilipad. Kaya nga, hindi nila alam kung anong nangyayari. Ito'y nakakabangha at isang bagay na dapat ikatakot na pinapabayaan natin ang salita ng Diyos. Kung ang salita ay matangay papalayo, ang kaluluwa ay mamamatay. Kung gayon, anong gagawin ninyo? Tama, kung natanggap natin ang salita, dapat nating itong panghawakan ng matibay upang hindi mawala sa ating puso. Dapat ninyong ulit-ulit na pakinggan kung hindi pa ninyo ito malinaw na naunawaan. Kung hindi pa ninyo mapaniwalaan. Kung patuloy kayong makikinig, tutulungan kayo ng Diyos na maunawaan ito. May mga nakikinig lamang ng ilang beses at hinahayaan itong mawala. Sila'y wala sa isip. Paano kung habang ginagawa nila ito, sila'y namatay nang hindi tiyak na ligtas? Kung gayon, mapupunta sila sa impyerno. Malapit na sana silang maligtas, tama po ba? Manatili kayo sa inyong narinig buhat ng pasimula. Kung mananatili sa inyo ang narinig ninyo buhat sa pasimula, kayo naman ay mananatili sa anak. Ibig sabihin, kay Hesukristo at sa Ama. Ang Panginoon ay nasa akin at ako ay nasa Panginoon. Ako'y naging isa sa Panginoon. Bagamat ang aking katawan ay nabubuhay sa mundong ito, ang Panginoon ay nasa akin magmula nang ako'y maligtas. Akin siya at ako'y kanya ngayon magpakailanman. Kung titingnan natin doon sa Juan chapter 14 verse 20, at sa araw na iyon ay malalaman ninyong ako'y nasa aking Ama at kayo'y nasa akin at ako'y nasa inyo. Kung paanong ako'y nasa Ama, kayo rin ay mananatili sa akin. Alam ba ninyo ito? Nakakamangha po, hindi po ba? Subalit, sino ang makakaunawa nito? Hindi nila ito maunawaan ng lubusan. Gayunpaman, manatili sa inyo ang inyong narinig buhat ng pasimula. Ang manatili, ibig sabihin, ay hindi dapat mawala, kundi matatag itong panghawakan sa ating puso. Ito yung salitang ito na dapat na maging matatag. Ano ang nasa puso ninyo? Puno ba ito ng kasakiman ng mundo? May mga tao na dahil puno na sila ng makamundong kasakiman, wala nang puwang upang makapasok ang salita. Dapat ninyong alisin yung laman ng inyong puso. Tama po? Kaya ingatan ninyo mabuti upang hindi mawala ang salita na inyong napakinggan. Baka kayo'y matangay na papalayo. Malaking problema ito kapag ang salita ay matangay papalayo. Nung tayo ay nasa elementarya pa, nagsusuot po tayo ng rubber shoes. Nung mga panahong yun, kahit rubber shoes lang ay napakahalaga na para sa atin. Kaya kapag walang nakatingin, ay hinuhubad ito tapos binibit-bit. Kasi natatakot na baka mapudpud. Tama po ba? At isinusuot ulit ito kapag may nakatingin na. Pero sa katunayan, ang rubber shoes na yun ay hindi gaano kahalaga. Ngunit paano kung napadaan ka sa lugar kung saan may kanal at umagos bigla nalaglag yung rubber shoes mo doon at natangay papalayo? Anong gagawin mo? Titignan mo lang ba yun at hahayaan na lamang? Hindi. Hahabulin mo yun at kukunin. Pero ito ay nangyari matagal na panahon na ang nakalipas nung bata pa ako. Ngunit sa tingin ko sa mga panahong ito, madalang na lamang makaranas ng mga ganito. Ang mga tao, anumang mangyari ay handa silang habulin
ang inaanod nilang rubber shoes kapag tinangay ito ng ilog. Ngunit pagdating sa napakadakilang salita ng kaligtasan mula sa Diyos, ay hinahayaan na lamang nila ito at hindi hinahabol kapag tinatangay ito mula sa kanilang puso. Gayunpaman, hindi dapat ito mangyari. Kapag ang salita ay hindi nakarating sa kanilang puso, ito'y matatangay kapag nanatili lamang itong panandalian sa ulo. Kaya naman, hindi po pwede na nasa ulo lamang ito kasi panandalian, tatangayin ito. Tingnan po natin sa Lucas chapter 8. Lucas chapter 8 verse 12. Lucas chapter 8 verse 12. Ngayon, ito ang talinhaga, ang binhi ay ang salita ng Diyos. Ang mga nasa tabi ng daan ay ang mga nakikinig pagkatapos ay dumating ang Diablo at inagaw ang salita mula sa kanilang mga puso upang hindi sila sumampalataya at maligtas. Ito ay ipaniliwanag ni Jesus yung talinhaga ng manghahasi. Ang binhi ay ang salita ng Diyos, at mula sa maraming mga salita sa Biblia, may mga salita dito na ikaliligtas ng ating espiritu. Opo, ang binhi ay mayroong buhay. Ang binhi ay ang salita ng Diyos. At ang kahulugan ng binhi na naihasik sa tabi ng daan, ang daan pong ito ay matigas sapagkat maraming nagdaraan. Kaya hindi nagugat ang binhi roon. Yung binhi po ay nagkakaugat mula pa ibaba saka nagkakaroon po ito ng usbong at lalago. Ngunit ang binhi na naihasik sa tabing daan na hindi nagugat ay aagawin ng ibon. Gayun din naman ay sinabi, ang mga nasa tabi ng daan ay ang mga nakinig pagkatapos ay dumating ang Diablo at inagaw ang salita mula sa kanilang mga puso upang hindi sila sumampalataya at maligtas. Ang mga ibon sa himpapawid. Mabilis nilang inaagaw ang mga binhi sa daan. Alam ninyo ba kung gaano sinisikap ng Diablo na siyang pinuno ng kapangyarihan ng himpapawid na hadlangan ang kaligtasan ng mga tao? Ang Diyos ay gumagawa para sa kaligtasan ng mga ligaw na kaluluwa habang ang Diablo naman ay sinisikap nitong humadlang sa kanila. Kapag hindi ganap na maunawaan ng tao ang salita, ang kahulugan po ng kaunawaan ay ang ganap na pananampalataya sa biyaya ng Diyos. Mula sa puso, ang pagsasakatuparan ng salita ng Diyos ay sa kanilang espiritu. At kapag pinanatili lamang ng isang tao ang salita sa kanyang ulo at naging dagdag kaalaman lamang ito nang walang ganap na pagsampalataya, ang Diablo ay darating at aagawin ito sapagkat laging nababahala ang Diablo na baka magkaroon ang taong ito ng kaligtasan. At ngayon, wala na ito sa kanyang ulo, tinangay na ng Diablo. At hindi nalalaman ng taong ito na tinatangay na pala ang napakahalagang salita ng kaligtasan sa kanya. At inagaw ang salita mula sa kanilang mga puso upang hindi sila sumampalataya at maligtas. Marami nang pangyayari ang ganito sa mga tao kung saan tinatangay talaga ang salita ng Diyos mula sa kanila. Pagkatapos silang makapakinig ay makakalimutan nila agad ito. Sa susunod ay makikinig ulit, makakalimutan ulit nila. Ganito yung ginagawa ng Diablo upang makalimutan nila ito. Ngunit kapag ang isang tao ay nakaunawa, alam niya na ang problema ay hiniling. Sabi dun sa verse 13, at ang mga nasa bato ay sila na pagkatapos makarinig ay tinanggap ng may galakang salita, subalit ang mga ito'y walang ugat, sila'y samampalataya ng sandaling panahon lamang at sa panahon ng pagsubok ay tumalikod. Ito ay medyo mas mabuti kaysa dun sa napunta sa tabing daan. Isipin po natin, ang binhi ay nahulog sa isang lugar na may mababaw na lupa lamang at puro bato. Sa ilalim nito ay mga batong malaki at maliit. Dahil sa ang lupa ay mababaw, ang ugat ay umugat lamang ng kaunti.
Tinanggap ng may galakang salita, subalit ang mga ito'y walang ugat. Wala nang naging lugar para sa ugat upang kumalat. Sa sandaling panahon ay kakayanin pa ng halaman at sa panahon ng pagsubok ay tumalikod. Para naman dito, sa pagkakataong ito, ang mga tao ay mabilis na makalimot ng salita pagkatapos ng ilang sandali. Dumadalo sila ng church at nakikipag-fellowship ng ilang sandali at mukha silang ligtas. Ngunit hanggang doon lang. Bigla na lamang silang mawawala pagkatapos silang dumalo ng ilang mga araw sapagkat kung ipamumuhay nila yung kanilang buhay Kristiyano, ay kailangan nilang mapalayo sa kanilang mga makamundong kaibigan at hindi na nila magagawang mamuhay ng tulad sa ginagawa nila dati. Oo, sila ay nangangailangang sumunod sa salita ng Diyos, ngunit kapag nakaharap na sila sa mga pagsubok o mga pag-uusi dahil sa pangalan ng Panginoon, ay pagtataksilan na nila ang salita. Babalik sila sa sanlibutan. Sa verse 14 naman, ang sabi ang nahulog naman sa tinikan ay ang mga nakinig subalit ang kanilang pagpapatuloy ay sa kanilang pagpapatuloy ay sinakal sila ng mga alalahanin, mga kayamanan, mga kalayawan ng buhay at ang kanilang bunga ay hindi gumulang. Ano yung mga tinik? Okay. Ngayon naman ay ibang binhi ang nahulog sa mga tinikan. Tila lumaki sila, ngunit hindi sila ganap na sisibol dahil sasakalin sila ng mga tinik. Habang tayo ay nabubuhay, tayo ay nakukulong sa mga alalahanin ng buhay bilang nasa laman pa sa mundong ito. Maraming paghihirap, kahirapan at pagkabilisa. Ngunit pagkatapos mong maligtas, ay ipagkatiwala mo ang iyong mga alalahanin sa Diyos. Ilagak ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong kabalasihan sapagkat Siya'y nagmamalasakit sa inyo. Ang Diyos ay nanagligtas sa ating espiritu ay hindi lamang Niya iniligtas at pinoproteksyonan ang ating espiritu kundi inaalagaan din Niya ito. Doon sa Mateo chapter 6, kaya huwag kayong mabalisa na magsasabing anong aming kakainin o anong aming iinumin o anong aming isusuot sapagkat tinahanap ng mga hintilan lahat ng mga bagay na ito at batid ng inyong Ama sa langit na kailangan ninyo ang lahat ng mga bagay na ito. Ngunit hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Hindi ka na dapat mag-alala, kahit kaunti. Magtiwala sa Panginoon sa gitna ng kahirapan at ganap na makontento sa Panginoon. May mga tao na hindi magawang isaalang-alang ang kanilang Christian life dahil sila ay mahirap at hindi rin magawa ng ilan dahil masyado naman silang mayaman. Sila ay nagtitiwala sa pera, hindi sa Diyos. Ang kanilang kagalakan sa laman ay mas higit kaysa sa kagalakan sa Espiritu na ibinigay ng Diyos. Kaya nga kung titingnan natin doon sa kawikan, ilayo mo sa akin ang daya at ang kasinungalingan. Huwag mo akong bigyan ng kasalatan o kayamanan man, pakainin mo ako ng pagkain na aking kinakailangan. Ang ganitong panalangin ay naglalaman ng mga alalahanin sa buhay, ari-arian tulad ng kasakiman sa pera. At kapag ang pagnanasang iyon ay naipaglihi, ito'y nanganganak ng kasalanan at ang kasalanan kapag malaki na ay nagbubunga ng kamatayan. Ayon sa ikalawang Timoteo, chapter 6, sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan. Ang pera na kinikita mo ay dapat gamitin mo sa may kabuluhan. Ngunit sinasabi, sapagkat ang pag-ibig sa salapi, ito'y tumutukoy sa kaisipan kung saan sila naaakit. Puro na lamang pera ang laman ng kanilang puso. May ilang mga tao na nababaliw dahil sa pera. Si Judas, na sumunod kay Jesus sa loob ng 3 at kalahating taon, nakinig ng mga salita ni Jesus, nakita ang mga kamangha-manghang himala at kumain ng tinapay na mula kay Jesus, ay nagawang ipagbili si Jesus sa 3 siklong pilak. Siya po ay bulag. Paano ito nangyari? Gayunman posible po ito. May ilan na pumupunta sa church ng maraming mga taon. At inakala nila na sila ay mabuti na pagkatapos makapakinig ng mga salita. Gayunpaman, ang mga alalahanin sa buhay, ang kayamanan, ang pagnanasa ng kayamanan at ang kalayawan sa buhay, ito ay hedonic. Mas gusto nila ang kasiyahan ng laman kaysa na bigyan ng kasiyahan ng Diyos. Verse
dun sa Mateo chapter 13, ang napasik naman sa mabuting lupa ay iyong nakinig ng salita at inunwawa ito. Sa Lucas chapter 8 verse 15 naman, sabi, at ang nahulog sa mabuting lupa ay sila na pagkatapos marinig ang salita ay iningatan ito sa isang tapat at mabuting puso at nagbunga ng may pagtitiga. Ngayon ay pinanggit naman ng Biblia yung resulta. Ano mang kahirapan ang mangyari ay mayroong bunga ng paghihintay at ang iyong pananampalataya at lalago at mamumuhay ng nararapat bilang anak ng Diyos. Ibig sabihin ay kailangan mong manatili sa mga salitang napakinggan mo hanggang sa huli. Kapag pinaniwalaan mo ito ng may kasiguraduhan, ang salita ay mananatili sa iyong puso at hindi ito matitinag. Iyong iba na hindi ganito ay paikot-ikot lamang. Nagpapatuloy sila pero nasa pagitan sila ng sanlibutan at ng Diyos. Hindi nila kayang magpasya. Delikado yung ganyang kalagayan. Tignan po natin sa ikalawang Korinto chapter 4. Ikalawang Korinto chapter 4. Ikalawang Korinto chapter 4 verse 3. Ikalawang Korinto chapter 4 verse 3. At kahit ang aming ebanghelyo ay natatalukbungan pa, ito ay may talukbong lamang sa mga napapahamak. Sa kanilang kalagayan, binulag ng Diyos ng sanlibutang ito ang pag-iisip ng mga hindi mananampalataya upang huwag nilang makita ang liwanag ng ebanghelyo ng kalwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Doon sa verse 3, at kahit ang aming ebanghelyo ay natatalokbungan pa. Ibig sabihin, mayroong ilang bagay na humahadlang sa puso ng mga tao habang ipinapahayag yung ebanghelyo. Ito yung dahilan kung bakit hindi nila ito maunawaan. Ngayon ay mayroong South at North Korea, tama po ba? Yung South Korea ay malaya at mayaman. Habang wala namang kalayaan, hindi lamang sa North Korea kundi pati sa ibang mga komunismong bansa. Ang South Korea ay nagbo-broadcast ng radio channel na Voice of Freedom. Samantala, sa North Korea, ginagawa nilang mga alipin yung mga tao gamit yung komunismo at tinatapakan yung karapatang pantao kaya hindi nila marinig yung Voice of Freedom. Kung gayon, yung sistema ng North Korea ay maaring bumagsak. Kaya nga, hinahadlangan ng North Korea yung pagmamahayag ng South Korea para hindi marinig ng mga mamaya nila yon. Meron silang kakaunting radio at TV channels. Limitadong channels lang yung ipinapahintulot dahil hinaharangan ito ng radio wave. Gayun din naman, nililito ng Diablo yung pag-iisip ng mga tao upang hindi maniwala at hindi makaunawa. Gayap ng pagharang ng radio wave, hahayaan silang malito at pagkatapos ay hindi maliliwanagan yung ebanghelyo sa kanila. Hindi magliliwanag yung ebanghelyo sa kanila. Hindi talaga. Sa Juan chapter 8 verse 12, sinabi ni Jesus, ako ang ilaw ng sanlibutan, ang sumusunod sa akin ay hindi kailanman lalakad sa kadiliman, kundi magkakaroon ng ilaw ng buhay. Ako ang ilaw ng sanlibutan. Ako ang ilaw ng buhay. Yung mga lumalapit sa Panginoon ay hindi pumupunta sa kadiliman. At may sasakatuparan yung buhay sa atin kung paanong hinihimok ng liwanag ng Diyos yung ating puso. Gayunpaman, hindi nagliliwanag yung kaluwalhatian ng ebanghelyo. Ito ay naharangan. Bakit? Bakit naharangan? Yung banal sa sanlibutan, alam po ba ninyo kung paano nahadlangan ng Diablo? Sa tingin niyo po ba ay hindi humahadlang yung Diablo? Bakit ipinahintulutan ng Diablo yung panunukso ni Satanas? O pinahintulutan ng Diyos yung panunukso ni Satanas? Opo, ipinahintulutan ito ng Diyos. Kaya nga nagkaroon ng punong kahoy ng buhay mula sa halamanan ng Eden.
gayon din ang punong kahoy ng buhay sa gitna ng halamanan at ang punong kahoy ng pagkaalam ng mabuti at masama. Tama po. Kung kakain ng tao mula doon sa punong kahoy ng buhay, siya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Kung kakain naman siya mula doon sa punong kahoy ng pagkaalam ng mabuti at masama, siya ay mamamatay. Hinayaan siyang kainin lahat, pati yung mga mula sa punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama. Ngunit subalit mula sa punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama ay huwag kang kakain sapagkat sa araw na ikaw ay kumain iyon ay tiyak na mamamatay ka. Maaring naisip ninyo na kakaiba yung Diyos. Kung hindi niya ginawa yung punong kahoy ay walang problema. Ngunit bakit niya ginawa yung mapanganib na bagay na kung kakain ay mamamatay yung tao sa gitna ng halamanan ng Eden? Nagbigay yung Diyos sa tao ng buhay na walang hanggan at kalwalhatian sa langit. Ngunit hindi siya nagbibigay ng walang kondisyon, kailangan niyang makapasa sa pagsubok. Ito ay simpleng pagsubok lamang, huwag kakain, iyon ang utos. Sa 10 utos, mayroong 8 uri ng huwag gagawin at 2 uri ng gawin mo. Yung mga bagay na huwag gawin at gawin mo ay magkaparehong mga utos. Meron lamang isang utos doon sa halamanan, ito ay huwag kang kakain sapagkat sa araw na ikaw ay kumain yun, tiyak na mamamatay ka. Hindi ka mamamatay dahil sa laso ng bungang iyon. Huwag kang kakain. Ito yung utos. Sinabi ng Diablo, kainin mo ito, tiyak na hindi ka mamamatay. Ito ay sanungat sa salita ng Diyos. Kaya nga, malaya yung tao na makinig sa salita ng Diyos sa pagitan ng Diyos at ng Diablo mula sa halamanan ng Eden. Kung madaig siya, o kung madaig niya yung pagsubok ng Diablo o susuway siya sa salita ng Diyos sa pamagitan ng panukso ng Diablo. Hinayaan siyang pumili dahil binibigyan siya ng Diyos ng lubos na kalayaan. Kaya nga sa Jeremiah sinabi, inilalagay ko sa harapan ninyo ang daan ng buhay at ang daan ng kamatayan. Mayroong daan ng buhay at daan ng kamatayan. Makipot na pintuan at malawak na pintuan, kailangan niyang pumili. Kung marinig ng tao yung salita ng Diablo at kumain ng punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama, ay hindi siya maaring kumain sa punong kahoy ng buhay. Maaring kainin yung bunga ng punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama ay yung bunga ng punong at ganoon din doon sa punong kahoy ng buhay. Kaya nga pinakain ng Diablo agad yung mula doon sa punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama. Ito ay bago pa niya makain yung punong kahoy ng buhay. Kung susuwayin ng tao yung salita ng Diyos at kakain ng bunga ng punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama, ay sinuway niya yung pag-ibig ng Diyos. Ito yung pagbabaliwala sa Diyos. Ito yung pagsuway sa katotohanan at pagtanggap sa kasinungalingan. At yung salitang mamatay ka ay yung pagputol sa espiritual na relasyon sa Diyos. Kaya sila ay pinalaya sa halamanan ng Eden. Yung halamanan ng Eden ay langit noong mga panahong iyon. Kaya ipinalis sila sa langit. Mula noon, sinumpa na ang sandibutang ito. Gayun din hanggang ngayon. Tumayo sa panig ng Diyos o tanggapin ang kasinungalingan ng Diablo? Manampalataya o sumuway? Ngayon ay sinasabi na ang Diyos, sinasabi ng Diyos sa atin ay kumain ka. Hindi huwag kang kumain. Sinasabi niyang, maligtas ka. At sinasabi naman ng Diablo, huwag kang maligtas, huwag kang kumain. Huwag mong kainin yung punong kahoy ng buhay. Tiyak na hindi kayo mamamatay. Hindi nagligtas yung Diyos ng sapilitan. Kailangan itong matukoy ng tao. Kung nakatayo ba siya sa panig ng Diyos o sa panig ng Diablo? Kung nakatayo ba siya sa panig ng katotohanan o sa mapandin lang na panig ng kasinungalingan? Kung pipiliin ba niya yung buhay o yung kamatayan, ayon sa sariling desisyon, may tatakda yung walang hanggang patutunguhan ng tao. Kaya, at kahit ang aming ebanghelyo ay natalukbungan pa, ito ay may talukbong lamang sa mga napapahamak. Kung hindi nila makita yung liwanag ng ebanghelyo ng kalwalhatian, ito ay natatalukbungan, kaya sila ay napapahamak. Kahit na nakapakinig na yung ibang mga tao ng salita ng Diyos, hindi nila ito maunawaan. Magandang mapakinggan ito ng paulit-ulit, ngunit humihinto na sila sa pakikinig.
merong isang tao noon na matagal nang dumadalo, umupo siya at nakikinig sa gitna. Hanggang sa isang araw, hindi na siya dumalo, kaya hinanap ko siya at talagang tumigil na siya sa pagtalo. Nalinlang siya ng Diablo at dinala sa sanlibutan. Binulag ng Diyos ng sanlibutang ito ang pag-iisip ng mga hindi mananampalataya upang huwag nilang makita ang liwanag ng Ebanghelyo ng kalwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. May isa sa katuparan sana yung buhay ng Diyos at larawan ng Diyos, ngunit kanila itong nakalimutan. Yung pagkaingit sa sanlibutan ay may kakayahang magpalimot. Ipagpalagay po natin na may isang taong mayaman. At siya ay talagang mayaman. Doon sa Job chapter 21, bakit nabubuhay ang mayam, ang masama, tumatanda at nagiging malakas sa kapangyarihan? Yung kayamanan ay dumarami araw-araw at ang kanilang mga anak ay nagsasayawan. Sina'y nag-aawitan sa saliw ng tamburin at lira. Nagkakatuwaan sa tunog ng plauta. Ang kanilang mga araw ay kaginawahan ay ginugugol at sila'y payapang bumababa sa Sheol. Maganda yung kanilang buhay, pero kapag namatay sila, patungo sila sa impyerno. Maraming tao ang gaya nito. Kaya kung sila ay mayaman sa mundong ito, mayroong ganitong salita ng Diyos. Mas madali pa para sa isang kamelyo ang dumaan sa butas ng isang karayom kaysa isang mayaman ang pumasok sa kaharian ng Diyos. Kung gayon, hindi sila manunumbalik sa Diyos. Kung meron silang pera, kaya nilang gawin ang lahat, kaya hindi nila kailangan ng Diyos. Nasisiya na sila sa sanlibutan, kaya wala silang panahon para isipin yung mundo pagkatapos ng kamatayan. Hindi nila iniisip yung kaluluwa nila dahil nasisiyahan sila sa kanilang laman. Hindi nila iniisip kung meron bang kaluluwa o wala hanggang sila ay mamatay. Kaya nga po doon sa Lucas 16, mayroong isang taong mayaman na nagsuot ng kulay ubi na pinong lino at nagpista araw-araw sa maraming pagkain. Tapos siya ay namatay. Maring namatay siya doon sa flower bed at uminom ng gamot at nabalot ng seda. Meron siyang magarbong libing. Ngunit ang kasunod ay problema. Naghihirap ako sa apoy na ito, sabi ng mayamang lalaki sa hukay. Iyon ay walang hanggan, magpakailanman, hindi nagbibiro yung Biblia. Sinasabi ng iba, hindi mangyayari yun, baka hindi naman. Napakasaya sa sanlibutan, kaya paano pa maiisip yung mundo pagkatapos ng kamatayan? Ikaw, anong iniisip mo? Sapagkat hindi mo alam kung ano ang dadali ng isang araw. Maaring mamatay yung malusog na tao ngayong gabi. Nakakita na po ba kayo ng ganitong tao? Kung sa pamumuhay, maaari pa siyang mabuhay ng ilang taon, ngunit siya ay hangal. Kung alam niya ito, sisikapin niya magkaroon ng kaligtasan muna. Tiyak na mabubuhay siya matapos na maligtas. Kaya kung tatawagin siya ng Diyos, siya ay maghahanda at tatayo sa harapan ng Diyos. Pero hangal sa gabing ito ay kukunin ang iyong kaluluwa. Kaya nga, yung ibang tao, ganito yung pag-iisip nila sa Bible seminar. Siyempre po, maraming namamatay nang hindi pumupunta sa Bible seminar, pero meron silang pagkakataon na dumalo sa Bible seminar sa pamagitan ng internet, libro at mabilis na transportasyon. Binibigyan ng Diyos ang lahat ng tao ng pagkakataon na makapakinig ng Ebanghelyo. Kapag nagtitipon tayo sa retreat center, maraming nagtitipon. Maaring yung pagpunta sa retreat center ay yung tanging pagkakataon na ibinibigay sa kanila ng Diyos. Yung ligtas na tao, maaring buong sikap niyang inimbitahan yung kaibigan niya na dumalo sa Bible seminar. Tapos sasabihin niya, sige, pupunta ako at makikinig. At siya ay nakinig. Magaling magsalita yung pastor. Ngunit yung kanyang pag-iisip ay nasa ibang bagay. Hinihintay niya na lamang matapos yung oras. Paano ba ako makakapag-stay dito ng 3 gabi at 4 na araw? Hindi niya batid na ito na lamang yung pagkakataon na meron siya. Napakalungkot po nito. Maaring ito na yung once in a lifetime opportunity na hindi na ulit mangyayari pa. Hindi niya iniisip na ito na yung huling pagkakataon niya na makapakinig ng Ebanghelyo.
Ngayon, balikan natin yung Hebreo chapter 2. Tignan po natin Hebreo chapter 2. Verse 2. Sapagkat kung ang salita na ipinahayag sa pamagitan ng mga anghel ay may bisa, at ang bawat paglabag at pagsuway ay tumanggap ng kaukulang parusa. Ang salita na ipinahayag sa pamagitan ng mga anghel. Ito yung lumang tipan. Sa panahon ng lumang tipan, ibinibigay ng Diyos yung kautosan at salita sa mga Israelita sa pamagitan ng mga anghel. Siyempre po, nagbigay ng kapangyarihan yung Diyos sa pamagitan nila Moises at yung iba pang mga propeta. Ngunit nagbigay din siya ng salita sa pamagitan ng mga anghel. May bisa. Yung kautosan ay may bisa. Kung susundin mo yung kautosan, ikaw ay pagpapalain. Kung susuwayin mo, ikaw ay susumpain. Ang bawat paglabag at pagsuway ay tumatanggap ng kaukulang parusa. Sa kasaysayan ng Israel, nang sumuway si Nadan at si Eva, nang kinain nila yung pinagbabawal na bunga, namatay yung kanilang kaluluwa. Kaya natakot sila sa Diyos. Sila ay nahiya at gumawa sila ng damit sa pamagitan ng dahon ng igos. Hindi sila makatayo sa harapan ng Diyos at pagkatapos ay pinaalis sila sa halamanan ng Eden. Ito po yung nangyari dun sa halamanan ng Eden nang nagkasala si Adan at si Eva. At ang kanilang mga ina po ay sumagana sa labas ng halamanan ng Eden. At sila ay napuno ng pagkakasala. Kaya ang Diyos naman ay nilipon sila sa pamagitan ng baha. Pagkatapos ng baha, ang ina po ni Noe ay bumaba sa mga bundok ng Ararat at nanatini doon po sa kapatagan sa Shinar malapit sa ilog Tigris at Euphrates. Ano yung kanilang ginawa doon? At sinabi nila sa isa't isa, huwag tayong kumalat at tayo'y tumira dito. Magtayo tayo ng isang tore na gamit ang tisa. Sabi nila, hali kayo. Magtayo tayo ng isang lungsod at isang tore na ang taluktok nito ay hanggang sa langit. At gumawa tayo ng pangalan para sa ating mga sarili, baka tayo'y magkawatak-watak sa ibabaw ng buong lupa. Ganito hinamon ng tao ang Diyos. Hindi nila sinabing tayo'y gumawa ng pangalan para sa Diyos, kundi gumawa tayo ng pangalan para sa ating mga sarili. Ang mga tao sa panahong ito ay nag-iisip na kaya nilang magawa ang anumang bagay kahit walang Diyos. Ngayon, yung ating sibilisasyon ay nag-iisip ng mga bagay na lagpas sa kalawakan. Ito po yung kasalukuyang tore ng Babel. Nasaan ang Diyos? Mabubuhay tayo sa mundong ito ng mabuti kahit walang Diyos. Kahit wala ang Diyos, magagawa natin ang lahat at makakalikha ng bagong mundo. Ano? Ang agham, kaalaman, sibilisasyon at ang entertainment ay nasa pinakamagaling na estado ngayon. Ang lahat ay nasa pinakamabuting kalagayan. Yung mga gusali ay ginagawa ng napakataas na umaabot ito hanggang kalangitan. Dito sa Korea, mayroong Lotte Tower na mayroong 110 hanggang 112 na palapag. Gayunpaman, sinasabi na may mas mataas na gusali dito na itatayo doon naman po sa Incheon. Ang pinakamataas na gusali ngayon ay nandoon po sa Dubai. Ito ay tinayo na kayang punuin ng dagat. Ngunit alam ba ninyo na ang lahat ng mga ito ay yayanigin ng Diyos? Ito ay sinabi sa aklat ng Apokalipsis na ang mga matataas na gusali ay ibabagsak. Tingin ba ninyo tayo ay mabubuhay ng matagal sa mundong ito? Ipapahintulot ba ito ng Diyos? Inilagay ba tayo ng Diyos sa mundong ito upang mabuhay ng maayos? Nakita ko doon sa TV kahapon ang pagkasira ng kapaligiran. Ito ay talagang nakakatakot. Kahit na wala pang digmaang nuklear sa mundong ito, ang mundong ito ay mawawasak dahil sa mga sakuna sa kapaligiran. Ngunit bago ito, susunugin ng Diyos ang mundong ito sa apoy.
Mayroon bang higit na mabuting mundo sa hinaharap? Ang corona pandemic, mayroon nagsasabi, mayroon pang mas nakakatakot na epidemya sa hinaharap. Talagang lahat, tayong lahat ay dapat na iwasan ang pagkain ng sagana at mamuhay ng mabuti sa mundong ito. Naintindihan niyo po ba ito? Ang maayos na mundo ay hindi na darating. Hindi na po darating yung maayos na mundong ito. Gaano pinarusahan ang mga Israelita dahil sa paglabag sa batas? Kanilang nilabag ang batas ng Diyos. Sumamba sa mga Diyos-Diyosan at sila'y pinarusahan ng Diyos. Ngunit sila ay hindi nagbago. Kaya't ang templo ni Solomon ay nasunog. Ang Israel ay winasak ng Babilonya at sila'y naging bihag ng Babilonya sa loob ng 70 taon. At pagkatapos nito ay sila'y bumalik sa Israel, ngunit sila'y patuloy na pinamahalaan ng Persia, Gresya at Roma sa loob ng 600 years. Ang lahat ng ito ay ang kabayaran ng kanilang paglabag sa kautusan ng Diyos. Ang dahilan kung bakit ang Israel ay nagdurusa sa lumang tipan ay dahil sa kanilang paglabag. Bilang resulta, ang templo ni Solomon ay sinunog at ang anak ni Haring Sedekiyas ay pinatay sa kanyang harapan. Tapos dinukit ang mata ni Sedekiyas at siya'y ginapos, dinala sa Babilonya at siya'y pinatay doon. Ang Israel ay miserableng binihag ng 70 taon. At sila ay iniyurakan sa pamagitan ng malakas na kapangyarihan sa loob ng 600 years. Bakit nangyari ito? Dahil sila'y lumabag sa kautusan ng Diyos. Lumabag sila sa kautusan ng Diyos, kaya naranasan nila ang lahat ng mga bagay na ito. Paano nga tayo makakatakas kung ating pababayaan ang ganitong kadakilang kaligtasan? Paano tayo makakatakas kung ating pababayaan ang ganitong kadakilang kaligtasan? Dapat may kasamang salita dito. Gaano pa kaya? Dahil sa paglabag sa batas ng Diyos ay tinanggap natin ang paghukom na ito, gaano pa kaya? Gaano pa kayang higpit na parusa sa akala ninyo ang nararapat sa kanila na yumurak sa anak ng Diyos at lumapastangan sa dugo ng tipan na nagpabanal sa kanila at umalipusta sa espiritu ng biyaya? Sila rin ay lubos na pinarusahan dahil sa paglabag sa batas. Kung ating pababayaan ang ganitong kadakilang kaligtasan, hindi lamang ito simple. Paano ko ba ito maipapahayag? Ano yung pinakadakilang bagay na ginawa ng Diyos? Ito ay ang pagkakalika. Nang pasimula, nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. At ang Diyos ang namamahala dito. Ginawa ng Diyos ang langit at lupa sa pamagitan ng kanyang salita at pinamahalaan ito sa pamagitan ng kanyang kapangyarihan. Ngunit hindi maaring maligtas ang isang kaluluwa sa pamagitan ng kapangyarihan ng kanyang salita. Alam ba ninyo ito? Ang Diyos ay pinamamahalaan ng daigdig sa pamagitan ng kanyang salita. Ang batas ng daigdig ay ang salita ng Diyos. Sa mga awit, 119 verse 89, magpakailanman o Panginoon ang iyong salita ay natatag sa langit. Sa verse 91, sila'y nananatili sa araw na ito ayon sa itinakda mo, sapagkat lahat ng bagay ay mga lingkod mo. Ang daigdig ay sakdal na sumusunod sa salita ng Diyos. Gayunpaman, ang pagligtas sa atin ng Diyos ay hindi maaring maganap sa pamagitan lamang ng kanyang salita at kapangyarihan. Bakit? Kahit na mayroong kapangyarihan ng Diyos, kapag kanyang sinabi na kahit na mayroong kang kasalanan, patatawarin kita, ililigtas kita, magkakaroon po ito ng problema. Yung katwiran ng Diyos ay masisira. Ang katwiran at pag-ibig ng Diyos ay dapat na maganap ng magkasama. Ang katwiran ay hindi magpapatawad ng kasalanan at ito ay magpaparusa. Ito po yung katwiran.
Ang katwiran ay hindi magpapatawad ng kasalanan at tiyak na magpaparusa. Ngunit ang pag-ibig ay magpapatawad ng kasalanan ng walang kondisyon. Ito po yung pag-ibig. Kapag ang katwiran at ang pag-ibig ay naglaban, anong mangyayari? Ito ay mali. Kahit na iniibig tayo ng Diyos, hindi niya tayo ganap na maliligtas kung siya ay hindi mamamatay. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Kaya nga, kung ang makasalanan ay ayaw mamatay dahil sa kanyang kasalanan, ang buhay na hindi makasalanan ay dapat mamatay kapalit niya. Ito yung katwiran ng Diyos. Kaya mayroong plano ang Diyos para iligtas tayo. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Kaya't kung kanyang ipinataw ang parusa sa atin, tayo ay dapat na mapunta sa impyerno at magdusa magpakailanman sa apoy. Kaya ano ang kanyang ginawa upang iligtas tayo sa pamagitan ng kanyang pag-ibig? Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang tanging anak. Siya ay ibinigay bilang handog para sa katubusan. Ang isang tao na hindi nagkasala ay pumarito sa mundo at tinanggap ang pagdurusa na maaaring ibigay sa tao. Siya ay pinarusahan hanggang kamatayan. Siya ay hinampas at naging gaya ng isang miserableng makasalanan at namatay sa krus. Ang walang kasalanan ay nagdanak ng kanyang dugo at hindi rin sa pamagitan ng dugo ng mga kambing at mga toro kundi sa pamagitan ng dugo ng tanging anak ng Diyos. Natupad na ang walang hanggang katubusan. Mahigit pa bang dakilang gawain kaysa rito? Ang Diyos ay hindi maaring gumawa ng anuman na higit sa nadakila kaysa kaligtasan. Hindi niya ito gagawin. Hindi niya ito kayang gawin. Alam ba ninyo na ang kaligtasan na ibinigay sa atin ang pinakadakila? Ito'y napakadakila. Ito ba'y walang kabuluhan? Hindi po. Dati nang ako'y pumunta sa maliit na probinsya, doon sa John Rabakdo sa Korea para sa Bible Seminar, doon sa Presbyterian Church, ako'y nangaral doon ng Ebanghelyo at yung mga miyembro ng choir ay naligtas at sila'y napakasaya. Ngunit yung isang elder ay hindi kagaya ng mga miyembro. Sinabi niya, at nagtayo siya ng maraming church. Siya ay elder ng kanyang church doon. Siya ay nakipag-usap sa akin ang kanyang sinabi, masaya ba sila sa ganitong maliit na kaligtasan? Kaya tinanong ko siya, anong iyong sinasabi? Sinasabi mo bang maliit na kaligtasan? Maliit ba ang kaligtasan? Kaya sinabi niya sa akin na, pasensya, na kung sinabi ko ang ganito. Oo, iniisip niya na ang kaligtasan ay maliit lang sa kanya. Iniisip niya na siya ay nakapagpatayo ng mga church at mayroon siyang passion. Ngunit sinasabi natin na tayo ay naligtas kahit na tayo ay walang maraming nagawa kagaya niya. Kaya't kanyang iniisip na ang kaligtasan ay maliit lamang. Dakilang kaligtasan. Ang Diyos na gumawa at namamahala sa mundo, ipinalala niya ang tanging anak niya na nasa anyo ng tao upang mamatay sa krus para sa ating kaligtasan. Dahil ang kanyang salita at kapangyarihan ay hindi maaring makapagpatawad ng ating kasalanan kung wala ang kanyang kamatayan. Kaya siya ay nagpadanak ng kanyang sariling mahalagang dugo at tinubos ang lahat nating kasalanan. Gaano kadakilang kaligtasan ito? Na-imagine niyo po ba ito? Ipagpalagay natin na mayroong isang dakilang mayamang tao ang ibinenta ang lahat ng kanyang ari-arian upang iligtas ang isang malapit ng mamatay na tao. Kaya't siya ay nabuhay mula sa destinasyon na kamatayan. Kaya't gaano kadakilang biyaya? Mayan tulad ba natin ito sa pagliligtas ng Diyos? Ang Diyos na gumawa ng mundo at daigdig ay ibinigay ang kanyang tanging anak na nag-anyong tao upang mamatay sa krus. Sinabi ni Jesus, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Bakit pinabayaan ng Diyos si Jesus? Pinabayaan siya ng Diyos. Nagkaroon ng kadiliman sa loob ng 3 oras, ang liwanag ng araw ay nawala, ang mundo ay yumanik. Nagkaroon ng lindol ng oras na iyon, ang langit at ang lupa ay umiyak. Ang Diyos ay ibinaling ang kanyang mukha papalayo.
pinabayaan niya si Jesus. Bakit? Dahil ayaw niya tayong pabayaan. Kaya't sa halip na tayo, pinabayaan niya ang kanyang tanging bugtong na anak. Ngunit walang kabuluhan ba ang kaligtasan? Paano nga tayo makakatakas kung ating pababayaan ang ganitong kadakilang kaligtasan? Kanilang pinababayaan ang kaligtasan. Kanilang iniisip na ang kaligtasan ay hindi mahalaga. Kanilang iniisip na ang kaligtasan ay hindi mahalaga sa kanila. Anong ibig sabihin nito? Nangangahulugan nito na paano tayo makakatakas sa paghukom. Kung kanilang pinabayaan nito, si Iso ay ang panganay na anak na lalaki. Siya ay maaring makakuha ng biyaya ng pagkapanganay, ngunit dahil siya ay nagutom, ng oras na iyon, si Jacob na nagluluto ng nilagang lentihas, siya ay humingi kay Jacob, ngunit si Jacob ay maparaan. Kaya't sinabi niya, "Kuya, sa katotohanan, bibigyan kita ng nilagang lentihas, pero ibigay mo sa akin ang iyong pagkapanganay." Kaya't sinabi ni Iso, "Ako'y malapit ng mamatay. Ano ang mapapakinabangan ko sa pagkapanganay?" Siya ay gumawa ng sumpa, "Ako'y nanunumpa sa Diyos." At ginawa niya ito, kaya't sa Hebreo chapter 12, "Tiyakin ninyong walang sino man sa inyo ang maging kagaya ni Iso na mapakiapid o lapastangan na kapalit ng isang pinggang pagkain ay pinagbili ang kanyang sariling pagkapanganay." Oo, mayroong mga tao na kagaya ni Iso ngayon. Sila ay nagtutuon lamang sa mga nakikitang bagay at makalamang mga bagay. Bakit itinakwil ng mga Israelita si Jesus? Sila ay sinakop ng malaking bansa sa loob ng 600 years kaya sila ay naghihintay ng Mesiyas na magsasagawa silang palayain at solusyonan ang kanilang pambansa at pisikal na problema. Hindi sila sumampalataya sa Jesus na namatay sa krus para iligtas ang kanilang espiritu. Maraming mga Israelita ang naghihintay sa Mesiyas na magpapalaya sa kanila, ngunit sinasabi ng Biblia na ang kalayaan ng Israel ay mangyayari pagkatapos lumaganap ang Ebanghelyo sa buong mundo. Kaya't ang Ebanghelyo ay lumalaganap na nanghanda na ang mga tao ng Diyos na makapasok sa langit, ang bansang Israel ay naging malaya noong May 14, 1948. Tama po ba? Subalit, hindi pa sila lubos na napapanumbalik para bigyan tayo ng kaunti pang panahon o pagkakataon na maipangaral ang Ebanghelyo. Ano nga ba ang dahilan kung bakit ininakwil ng bayan ng Israel si Kristo? Dahil nakatuon sila sa Mesiyas na lulutas ng problema nilang pambansa, makamundo nilang problema at ang pisikal nilang problema. Alam po ba ninyo kung paano manalangin ang taong nananampalataya kay Jesus sa simbahan? "O Diyos, tulungan mo po ang anak ko na makapasa sa exam para makapag-enroll sa university na gusto niyang pasukan. Tulungan mo po yung negosyo ng asawa ko. Bigyan mo po ng maayos ang kalusugan ng pamilya ko. Pakiusap, pagpalain mo po kami ng lahat ng mga bagay. Pakiusap, bigyan mo po kami. Ganito ang panalangin ay gaya ng panalangin ng mga taong nananalangin sa harapan ni Buddha upang makatanggap ng pagpapala. Marahil may iba iniisip na higit na mas magandang lalaki ang Diyos kaysa kay Buddha. Nananalangin na kaya sila para sa na maipanganak silang muli? Pinanalangin na kaya nila ito? Na maligtas sila? Hindi po. Hindi nila iyon ginagawa. Bakit kaya hindi nila ito ginagawa? Dahil iniisip nila na pinili na sila mula pa nang magsimula ang pagkalika. Iniisip nila na kapag nagsikap sila ng husto ay may mas malaking gantimpala na tatanggapin. May ganito bang salita ng Diyos? Wala po. Sinabi ni Jesus na malibang ang isang tao ipanganak na muli ay hindi niya makikita ang kaharian ng Diyos. Ang tao bang hindi makakakita ay makakapasok? Kapag makapasok tayo sa langit, makakatanggap din tayo ng pagpapala. Tama po ba? Subalit kung hindi nga sila makakapasok sa langit ay hindi rin sila makakatanggap ng pagpapala. Kahabag-habag talaga. Kaya nga binabaliwala nila ang napakadakilang kaligtasan. Una, hindi nila ito sinasampalatayanan. Paano nga tayo makakatakas kung ating itong papabayaan? Ibig sabihin, sino mang lumalabag sa kautusan ay hindi makakatakas sa kahatulan. Paano nga tayo makakatakas kung ating papabayaan? Kaya iniisip ng ilan na
sa kanila na ang kaligtasan ay walang kabuluhan. Para sa kanila, walang kabuluhan ang kaligtasan. Hindi ko alam kung ligtas ba talaga sila o hindi. Iniisip nila, malaya na ako sa kaligtasan kaya maaari na silang magkasala. Ano ang aking isusukli sa Panginoon sa lahat niyang kabutihan sa akin? Kahit na mamatay tayo ng 100 beses, hindi natin kaya masuklian ang biyaya ng Diyos. Kaya kahit na hindi tayo mamatay ng 100 beses, ay dapat tayong mamuhay para sa Panginoon kahit 1 beses man lang. Tama? Pero sinasabi nila, ayoko, oo. Namatay para sa akin ang Panginoon para ako maligtas, pero ayoko mamatay para sa Panginoon. Natanggap ko ng libre ang kaligtasan, kaya makakapunta na ako sa langit. Makakapunta naman din ako doon, kahit na hindi ako mamuhay ng katulad ng buhay ng isang Kristiyano. Ligtas ba talaga yung mga taong ganito? Ang masunuring buhay ng isang taong ligtas ay yamang namatay ang Panginoon para sa akin, ako rin ay mamamatay o mabubuhay para sa Panginoon. Namatay siya habang ipinapangaral ang Ebanghelyo. Siya po ay si Pablo. Tapos pinugutan ng ulo. Sinasabi rin na si Pedro ay pinakong nakatiwarik. Lahat ng mga apostol ay naging martir habang ipinapangaral ang Ebanghelyo. Gayunpaman, bakit napakaduwag ng mga taong sumasampalataya kay Jesus sa mga panahon ito? Bakit? Mistulang pinabayaan na nila itong napakadakilang kaligtasan. We cannot return the grace of loving of Lord's loving us, but my weak and humble body will be your servant. Hindi natin masusuklian ang lahat, ngunit kailangan pa rin nating magsukli, tama po. Ako ay magiging lingkod ng Panginoon. Ako'y iyo, o Panginoon. Kung nabubuhay tayo, sa Panginoon tayo nabubuhay, o kung namamatay tayo, sa Panginoon tayo namamatay. Kaya't mabuhay man tayo mamatay, tayo sa Panginoon. Normal lang po ito. Hindi ito espesyal na bagay. Subalit ang isang taong ligtas ay wala man lang pagnanais na mabuhay para sa Panginoon? Wala man lang pagnanais na magsakripisyo? Hindi ba't pagpapabaya ito sa napakadakilang kaligtasan? Hindi ba't pagbabawiwala ito? Huwag ninyong itakwil ang biyaya ng Diyos. Gaano kalaking biyaya ang natanggap natin mula sa ating mga magulang? Ang biyaya na natanggap natin mula sa kanila ay malaki rin. Isinilang nila tayo, pinalaki, tinuruan. Matututunan ito ng isang tao kapag nagkaanak na siya at nagpalaki ng sarili niyang anak. Ang hindi pagsukli sa biyaya ng magulang ay napakalaking kasalanan. Pero ayos lang ba ito na hindi natin suklian ang biyaya ng Diyos? Hindi natin alam kung gaano tayo katagal mabubuhay, subalit ibinigay sa atin ng Diyos ang pagkakataong ito upang ibalik ang biyaya na ibinigay niya sa atin. Hindi upang mabuhay para sa ating mga sarili. Hindi po. Ayaw ninyo pa rin ba? Kung ayaw ninyo, kung gayon, pinabayaan ninyo yung dakilang kaligtasan. At kung gayon, ninyo pinapahalagahan ang kaligtasan ng iba ay depende kung gaano kadakila at kahalaga sa inyo yung kaligtasang inyong natanggap. Nagkaroon ng pagbaha nitong mga nakaraan. Maraming tao ang namatay dahil sa biglaang pagbaha. Marami mga tao sa probinsya ang nakaranas nito. Sa kabila nito, may ilang mga aktibong nagligtas ng ilang mga tao na nalunod. Gayun din po, yung mga bumbero. Kapag may sunog, maaari silang mamatay sa apoy sa suong dun sa apoy para lamang mailigtas yung mga tao sa loob. Nung 9/11 terror dun sa Amerika, 2 World Trade Center po yung bumagsak. Halos 3,000 tao ang namatay. Nung mga panahon na yun, marami rin bumbero ang mga namatay. Bakit? Dahil pumasok sila sa mga gusali para maligtas yung mga tao. Subalit, biglang gumuho yung gusali at sila ay namatay. Sumuong ang mga bumbero para magligtas ng buhay. Kung maililigtas nila ang isang buhay mula sa panganib, ang buong bansa ay magdiriwang. Alam nila kung gaano kahalaga ang maikling buhay ng laman. Gayunpaman, kung ang isang tao na pupunta sa walang hanggang impyerno ay hindi pa naliligtas, sa katunayan, maraming tao sa paligid natin ang gaya nito. Yung pamilya natin, yung kamag-anak natin, kaibigan, mga kapitbahay, meron din silang mga espiritu na nilikha ng wangis ng Diyos. Si Jesus ay namatay din para sa kanila at ang Diyos ay naghihintay at nagtitiis para sila ay maligtas tulad ng 1,000 taon sa isang araw.
kung itinitikom nating mabuti ang ating mga bibig at hindi nangangaral, sino sa kanila ang maliligtas? Sa panahon ng retreat, ginagawa natin ang lahat. Nakita ninyo yung mga kapatid na nagpapagal at nagdurusa, tama? Lahat tayo ay nagdurusa din. Bakit? Kung paanong mahalaga at malaki ang natanggap nating kaligtasan, gayon din kahalaga ang kaligtasan ng ibang mga espiritu. Hindi ito pagkaunawa na bigla na lamang sumulpot. Hindi po ito espesyal. Maliban na ang butil ng trigo ay mahulog sa lupa at mamatay, ito ay mananatiling nag-iisa. Ngunit kung ito'y mamatay at magbunga ng marami. Kung ito'y mamamatay, nagbubunga ito ng marami. Si Jesus man ay bumaba sa lupa mula sa langit para sa atin bilang butil ng trigo, ang kaisa-isang anak ng Diyos ay namatay. Paano ninyo maililigtas ang iba kung walang sakripisyo? Sa pamagitan ng pagsasakripisyo ng oras natin, ng mga bagay natin, ng ating kalayaan, kasiyahan at kung kinakailangan, kung maililigtas natin ang isang espiritu sa pamagitan ng pag-alay ng ating buhay, ito ang pinakamalaking tagumpay. Sinabi ni Jesus sa Ebanghelyo ayon kay Mateo 16:26 na ang buhay ay higit na mahalaga kaysa buong sanlibutan. Tama po, ang espiritu ng isang tao ay higit na mahalaga kaysa buong sanlibutan. Kaya tayo ang mga tao na tumanggap ng gayong kadakilang biyaya, pero bakit natin binabaliwala ang kaligtasan ng mga taong iyon? Ngayon, kung natanggap natin ang dakilang biyaya ng kaligtasan ay dapat nating ipamuhay ang nalalabi nating panahon para sa Panginoon na nagligtas sa atin at mabuhay ayon sa kalooban ng Panginoon at ipangaral itong dakilang kaligtasan sa iba pang mga tao. Halos naubos na po pala ang ating oras, kaya pakiusap, huwag ninyo pong hayaan tangayin lamang ang mga salitang ito. At kung hindi po kayo tiyak sa inyong kaligtasan, pakiusap, makinig lamang po kayo ng paulit-ulit. Makinig kayo ng paulit-ulit nang may panalangin, dapat kayong makatiyak ng iyong kaligtasan ng 100%. Gayun din, sa mga tiyak na nakatanggap ng kaligtasan ay dapat ninyong pag-isipan kung pinababayaan ninyo ang dakilang kaligtasan ng Diyos o hindi sa inyong puso at sa inyong buhay. At kung natanggap na ninyo ang dakilang kaligtasan ay dapat ninyo namang pag-isipan kung ano ang dapat ninyong gawin. Dapat ninyo itong pag-isipan. Manalangin na po tayo. Mahabagin naming Amang Diyos, yamang natanggap namin ang dakilang kaligtasan ay nais po naming ibigay ang kalwalhatian at pasasalamat sa iyo, O Panginoon. Inibig mo po kami bagamat namuhay kami sa kasalanan na malayo sa Diyos at naging mga kaaway mo. Tinanggap mo ang lahat ng mga sumpa at kahatulan sa halip namin at pinatawad ang lahat naming mga kasalanan magpakailanman sa pamagitan ng pagdanak ng iyong mahalagang dugo at iniligtas kami nang wala kaming anumang ginawa. Paano nga namin masusuklian itong dakilang biyaya na ibinigay sa amin ng Diyos? Ang aming katawan at kaluluwa ay sa iyo. Panginoon, yamang binili ito ng iyong dugo, pakiusap, tulungan mo po kami at ipamuhay ang nalalabi naming buhay para lamang sa iyong kalooban at kalwalhatian. Tulungan mo din po nawa kami na maipangaral itong kamanghamanghang biyaya sa maraming kahabag-habag na mga nawawalang kaluluwa na hindi pa naliligtas upang marami sa kanila ang maligtas at makapagbigay ng dakilang kaligayahan at kalwalhatian sa Panginoon. Pakiusap, gabayan mo po kami na mamuhay ng masunuring pamumuhay sa aming natitirang buhay sa pag-asa sa nalalapit na pagdating ng Panginoon. Dalangin po namin ito sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo. Amen.